Pakita yu po kayo sa aklat mo ng Mateo chapter 24 verse 14. Ganito po ang sabi ng Biblia. I do hope tayo po'y handa na yung mga narito at wala. Uh, katulad po na yan, ating pong ipag-anyaya ang ganitong tagpo. Uh, sabihin ng makulit tayo, walang problema. Ano, yung kasalanan nga hindi natigil, yung pag-anamang ipaalaala si Kristo. 24 verse 14, ganito po ang sabi, At ipangangaral ang ibanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatutoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagaya'y darating ang wakas. Manalangin po tayo pagpala namin Diyos sa langit pakipagpala po ng pag-aaral ng iyong mga salita, ang iyong abang lingkod ay bigyan niyo po ng kaalaman, kapatawaran, kapangyarihan ng banal na espiritu sa pangalan ng Panginoong Amen. Okay. Sumaliwanag so, po ang salita ng Diyos. ay eh, sabi po diyan, at ipangangaral ang ibanghelyong ito. Gano'ng katagal? Nang kare ng Diyos ang libutan sa pagpapatotoo sa lahat nang mga bansa. Kaya sana wag tayong maunahan ng inkub sa mga bansa. Mauna sana ang Ebanghelyo sa mga bansa. Dahil matagal lang nauna ang kasalanan sa mga bansa. So ngayon po ang ating paksa ay evangelizing. sa so, tayo po sa mga eh ng ating pag-uusap. At kaya kita po natin sa talatang ito, ang painungsis mismo ang nagsasabi, nagsasalita. Makakatulong sa Christian development or spiritual growth ang, pang, ang Panginoong Yesus sa kanyang salita. Tama ba? Kung ang kanyang salita ay pagkain ng ating kaluluwa, kung ang kanyang salita ay gatas na walang daya ng ating kaluluwa, tiyak kapag ang salita ng Diyos ay tinanggap, pinaniwalaan natin, iti magdudulot sa atin ng paglago. Ngayon, ang maliwanag na salita dito mga minamahal ay ipangaral ang Ibanghelyo. Ipangaral ang Ibanghelyo. Mga minamahal, Ito'y salita ng Panginoong Hesus na namutawi mismo sa kanyang bibig na ang Ibanghelyo'y dapat ipangaral. Hindi puro computer. Tama ba? Hindi puro kung anong -ano ginagawa. Ipangaral ang Ibanghelyo. In fact, sa Colossus, in season and even in out of season sa panahon ng masaya o sa panahon ng malungkot, sa panahon na walang pandemic o sa panahon ng walang pandemic. In season, in out of season, we have to preach and teach and share the gospel. Ito pa'y komando, mandato ng ating Panginoong Jesus. Hindi po ito invento ng pastor. Hindi invento ito ng kung sino man. Ito yung mismong Painong Isus na nagsasabi, ipangangaral ang Ibanghelyo. Actually, mga patit, kung yung uh, aaralin ng konteksto ng Matthew chapter, chapter 24, yan po'y aabot hanggang chapter 25. Ito po'y tinatawag na Olivet Discourse. Olivet Discourse. Dito sa, olib, sa, olip, sa, olip, sa bundok ng olibo, nagturo ang penungsus at ang konteks at ang konsepto ng kanyang pagtuturo ay ang nalalapit na pagbabalik ng Panginoong Jesus. That is the very context of Matthew chapter 24 and 25. That is about prophecy, about uh, things that will surely come to pass. Yan po ang Matthew chapter 24 and 25. And then sabi ng verse 35, ganito po ang sabi ng verse 35. Ang langit at ang lupa ay lilipas. Totoo po yan. Totoo po yan. Kaya kung gusto mong mawala ng inkob, palipasin na natin ang lupa. <laughs> yeah. eh, paano yung iba dyan? Nag nangarap pa magpakasal. Hindi pa nakakakiss the bride. Eh, di akalain mo si Kristo na ngayong hahalikan? Eh, ah. eh sabi diyan, ang langit at ang lupa ay lilipas, my dear brethren. Totoo po yan. Kaya mga kabatid, ang pinakamasarap na ating nagawa sa lupa ay ang balyo ay hindi pang lupa lang. Totoo po yan. Hindi ho tayo kontra na kayo may magandang sasakyan. Hindi po tayo sa langsang na may magandang bahay. Pero ito ang nasabihin ko sa iyo, yung lahat ng yan ay pang lupa lang. Pero ang sabi ng Biblia, ang langit at ang lupa ay lilipas. Ang maganda sana, may maganda kang sasakyan, pero nagbibigay ka sa gawain ng Diyos. May maganda kang bahay, pero nagpapagamit ka sa Diyos. Dahil ang lahat ng bagay na sa lupa, lilipas. Pero ito ang maganda, sabi ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas, mga minamahal. Kaya pinakamasarap na gawin ay ang ipangaral ang Ibanghelyo. Dahil ang salita ng Diyos ay totoo. Lahat ng ating mga puntos na aralin out of this chapter, ay galing sa salita ng Diyos na hindi lilipas. Na totoo. The Bible is true. Ang lahat ng mga sinalita sa mga mangyayari sa buhay ng tao at hinaharap ng sanglibutan ay pawang mga magaganap. Dahil ang banal na kasulatan na mga kinasihan ng Diyos ay totoo at matatag sa kanyang sarili dahil ito'y salita ng Diyos. Kalain mo yan. Merong talata pa ay tuldok at kwit ng salita ay hindi lilipas. Mawawala ang langit at ang lupa ngunit ang tuldok at kwit ng kanyang salita ay hindi mawawala. Ibig sabihin, ang bigat-bigat ng mundo, pero mas mabigat pala yung tuldok lang ng salita ng Diyos. Mawawala ang langit pero yung tuldok ng salita ng Diyos. Tapos yung pinakamahalaga, wala kang panahon. Ay yung iyong pinagkakaabalahan yan, idais sa mundo, ang gaan. Ay ganyan ang mundo, idais mo sa tuldok lang ng salita ng Diyos, hindi ubra. Tama ba? ang tao. Pag sinabi pong ebanghelyo, evangelizing, pagbabahagi ng mabuting kaligtasan, mabuting balita ng kaligtasan sa mga tao. In fact, ang sabi ng talata, hindi lang sa mga, anong na niyo talata, ano binasa natin, verse 14? At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, mga kapatid, sa buong sanglibutan. Eh baka kapitbahay pa lang, hindi mo pa nababahaginan. Baka kasang bahay mo pa lang, hindi mo nababahaginan. Baka kaklase mo pa lang, hindi mo pa nababahaginan. Baka katrabaho mo pa lang, hindi mo pa nababahaginan. Ay bang ibinabahagi mo, masamang patutoo. Ay kayong ang sabi ng Biblia, ang Ibanghelyo ipangangaral sa buong sanlibutan. Ay huwag na yung buong sanlibutan, yung kaklase mo man lang. Ito po'y salita ng Panginoong Yesus. Yan ilan po mga katohanan ang nais ko pong aralin bakit ito'y dapat nating gawin. Lalo na kung anak ng Diyos, siyempre, alam naman. Alangan naman ang mag-aakay sa atin ay yung unsaved. Siyempre, ang mag-aakay ay yung saved. alang naman ang sasakip sa nalulunod ay yung nalulunod at ang liligtas ay yung mga nasa, nasa baybay ng dagat. Hindi. Ang ililigtas mo yung nalulunod, hindi yung hindi nalulunod. Ngayon, kung ikaw ay hindi nagawa ng ganitong gawain, baka nga ikaw yon. Baka ikaw ay lunod sa kalayawan ng mundong ito. Nakalungkot. Nandiyan pa ho ba kayo? Hinong kuri, namimiss ko na kayo sa inyong amen. Minsan wala pa akong puntos na amen na. Kaya eh, minsan nakakalukor eh. <laughs> okay? So, lima po itong katotohanan na sana humamon sa akin na uh, huwag nang palik sa mga challenge-challenge ang ating isipin. Ang ating isipin, mabigyan ng pagkakataon na si Kristo yung maibahagi. At tayo ay makapag-contribute sa mundong bulok na ito dahil tayo yung asin ni. Di ba? Ang mundong ito'y bulok. Kaya nga hindi pa lubos na nabubulok at di pa nahayag ang mangunguna ng kabulukan dala dito pa ang church na tinitira ng Holy Spirit pag nag-rapture na mga minamahal talagang lalabas na ang kulay ng daigdig. Kung ganong kabulok ito. Tama? Ah, pa tayo. Sana tayo ay kabawasan, hindi padagdag. Tama? Sana ang kristyano ay kabawasan ng kabulukan, hindi karagdagan ng kabulukan. Nandiyan ho ba kayo? At limang puntos na sana po tayo mahamon. Bakit tayo'y magbabahagi ng ibanghelyo? Ay haliwanag eh, sabi ni Kristo, ibabahagi ang ibanghelyo sa buong sanglibutan. Yabag yan pa ganun may hindi sapat. Tama yan. Ibabahagi. Pero may mga principle yung dapat ating tingnan sa mga kapitulong ito, mga minamahal. Una, yung verse 9. Tingnan niyo po ang verse 9. Kung magkagayoy, ibibigay ko kayo sa kapighatian at kay papatayin at kay kapuputan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. Nakikita mo? Yun pala ang laye ng Christianity kapuputa ng sanglibutan, hindi kaibigan ng sanglibutan. Alam mo kung bakit ang church walang persecution, compromiser na. Totoo na ay wag lang tayong hindi magkatalunan, ay eh, tayo ay magpasinsyahan na lang, tayo magunawaan na lang, maggalangan na lang ng kanyang paniniwala. No! Ang tunay na anak ng Diyos, pinipersecute, pinapatay, bakit? Naninindigan kung ano yung tama. Amen! Kung ang sigarilyo ay mali, mali! Kung ang vape ay mali, mali! Lahat ng kasalanan hindi pwede sa anak ng Diyos. Hindi lahat ng kalakaran ng simbahan na iba't ibang simbahan pwede sa anak ng Diyos. Yes, pwede magalis sa iyo, pero magalis sila dahil kinagawa ng tama. Tama ho ba? Tignan niyo po sabi yung talata. Kasi during persecution. At talagang mga kapatid, itong talatang ito ay dadanasin, dinanas ng mga apostoles, ng mga unang na, unang Kristiyano, at daranasin during tribulation period na maraming kristyanong mamamatay. Kaya nga nakita ni John de Balab sa chapter 6 and chapter 7, yung bilang ng mga tao na hindi kayang bilangin, na nadadamitan ng mga puti, tinanong saan ito galing? Ito'y galing sa mga bansa na nilinis ang kanilang buhay ng dugo ng kordero. May mga patid, sila'y maraming kristyanong pinatay during dark ages at maraming papatayin during tribulation period. Pero ngayon, maraming kristyanong namatay ay ang pananampalataya. Ba't kunin natin yung prinsipyo, mga minamahal? Bakit tayo dapat nag-aakin ng kaluluwa? Because of death. Practical na lang. Mamamatay rin naman tayo eh. Tama? Akala mo ka sa hindi mo pangangaral, hindi ka mamamatay? Akala mo ka sa hindi mo pagsisikap sa Diyos, hindi ka mamamatay? Sabi nga ng incheck, pag hindi ka kain, patay. Pag kain ka, patay na. At di kain na, buhay. Patay din naman eh, di kain na. Hey, mga minamahal, mamamatay din lang, ay di mag-akay na ng kaluluwa. That's the principle. Masarap sana na tayo ay mamamatay at papatayin. Hindi tayo namatay dahil lang sa alot ng inkub. Maganda sana tayo ay kung halimbawa ay napalagay, ay dahil tayo'y nagsisikap mangaral ng ibang helyo. Ay marami ibay namatay ay nagbikti. Tumalon sa building, nabangungot. Ang sarap sana, mamamatay ka rin lang. Nagbahagi ka na ng ibang Tama ho ba? Kasi sabi po ng verse 9, Then shall they deliver you up to, the, to be afflicted and shall kill you. Whether you are under persecution or not, still, lahat tayo'y mamamatay. Tama? Ikaw man ay nabiktima ng inkob o hindi, mamamatay rin tayo. Yung pala naman, ang katotohanan tayo, mamatay din. Ay di tayo magbahagi na ng kaluluwa, mamamatay din lang. Oh, bahagi ng kaluluwa. Magbahagi ng, igle ah, ng iglesia tuloy. Here talaga yung kadibate uh, ko yun. Hindi ako tinatantana. na pati nga kanyang amin usapan na dadala ko pa eh. Ano? Mamamatay din laan tayo. Sino dito hindi mamamatay? Yung mga nanonood dyan, kayo ba hindi mamamatay? O baka kayo patay na? Wala nakakakita. Kita ko dito eh, may papatay na rin. Ano? Sa totoo na mga kapatid, whether we like it or not, death will come to each and every one of us. Totoo po yan. Itinakda sa tao, mamatay na minsan at pagkatapos ay ang paghukom. Kayo nga hindi nakakaalam na mangyayari bukas, tay isang singaw na pagdakay lumilitaw at pagdakay napapawi. Life is too short not to share the gospel. Napaka-outdo ng buhay para gugulin mo sa pagtalikod sa Diyos. Napaka-outdo ng buhay para gugumin mo lang sa panunood ng mga kung ano anong bagay. Napaka-outdo ng buhay para ngayong buhay hindi magumon sa isang pagpapakumbaba at pagsisisi nating kasalanan para tayo magamit ng Diyos. Life is too short not to be involved in evangelizing. Are you with me? Ang buhay po ay maiksi, mga minamahal. Ay lalo pa ngayon, ang dami ng buhay na pinaigsi. Oh, totoo na, hindi hubiro yan ang aganap na yan. Imagine, one million, mahigit na ang namamatay. Oh, si Pastor uh, Kison, huwag mo sasabihin ang baptist ay eh, si, hindi pwedeng madamay dyan. Baga komplikasyon yon, pero merong darang din ng, ano, ng pandemic. Meron nga daw siyang membrong, ano din eh, ah, parang ano din, a ah, positive. Huwag mo sabihin, Baptist ay eh, safe dyan. Pag ikaw Baptist, hindi nag-iingat, hindi. At saka, pwede hindi ka nga dyan mamatay, pero ang prinsipyo, mamatay tayo. Tama. Ah, ah, ay, ka. ay, salamat kung tayo dumamalik ang pangino tayo buhay pa. Ay, sino nakakalam? Pero ang tiyak tayo mamatay. ayun pala naman tayo mamamatay. Ay, ano pang iyong inaantay? Ikaw pala ay mamamatay. Eh saan natin, anong, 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 ating involvement sa gospel? Pambira naman. Kung yan talaga nagligtas sa iyo, bakit hindi ka maging involved dyan? Are you with me? Yan po ang sabi ng verse 9. Then shall they deliver you up. Ito yung hinaharap na propesya. Maraming mga mananampalataya during that time and during dark ages, maraming pinatay. Maraming pinatay. Maraming baptist na niluto sa langis. Maraming baptist na pinugutan ng ulo. Maraming baptist na tinalupa ng buhay. Maraming baptist na pinakong pinakumpatiwarik. At sinibat at pinakaladkad sa kabayo. May mga baptist na tinalupan ang talampakan saka pinatakbo sa disyerto. Nag-experience sila dyan because they stand firm and preach the gospel. Tapos ikaw pa, computer lang, pa-dota-dota pa lang, pa-bape-bape lang. Anong klaseng kristyano ka? Alam niyo bang kaya nakarating sa ating bansang Pilipinas ang Ibanghelyo? May namuhunan ng buhay. Alam niyo ba kung bakit tayo naligtas? Namuhunan ang Diyos ng buhay. He died on the cross. At alam niyo ba ang pinakamagandang solusyon sa pandemic na ito? The comfort that coming from God. The gospel. The gospel. Share the gospel. Share the gospel. Are you with me? Nakakalungkot po. As sabi ng Revelation 14 verse 13, And I heard a voice from heaven saying unto me, Right, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yeah, say the Spirit that they may rest from their labors and their works to follow them. Alam mo, ayun pa maganda sa atin eh hindi kalugihan ang kamatayan. Sapagat mapalad ang mga namamatay na nasa Panginoon. Pero mind you, hindi ko alam kung out of million na namatay, ilan doon ang sa Panginoon. Tama. Pero ang maraming buhay na nasa Panginoon, patay na ang pananampalataya sa Panginoon. Kumusta ho kayo dyan sa inyong mga bahay? Meron mo ba kayong effort para sa gospel? Ako, nagpasa na ako na nagpasa ng talata. Gumawa ako ng JC para sa aking mga relatives. Why? Just to share the gospel. Si Pablo ngayon nakakulong eh, pero siya nakapangangaral ang salita ng Diyos. Wala pa nung technology, imagine that. Imagine that. Si Pablo nakakulong at ang kulungan ho yon hindi sa tangwa. Paloob, ang daming daga, ang daming hanay, madayami. Meron pang kadena, meron pang ma malaking parang bowling na bakal, na walang kalpas, ang dilim. Pero doon sa kalungkutan yon malaya ang Ebanghelyo. Walang internet. Yun ang, mas yun ang masaklap na quarantine. Asa'y As nakulong, hindi dahil siya'y nagkasala siya'y nakulong ng dahil ng pangangaral ng Ebanghelyo. Hey! Ay tayo karapat na pasalutin ng daigdig. Bakit? Maraming Kristiyano hindi naman involved sa Ebanghelyo. Hey! Involved sa kung ano-ano, pero hindi sa Ebanghelyo. Imagine, nakarating ang sulat ni Apostol Pablo hanggang atin, walang internet. Ikaw may internet, kapit bahay mo, hindi maabot. Ang problema, yung puso mo eh. Tapos mananalangin ka mo, wala ang inkob. Ay salot pa yung nasa puso mo. Hey! Imagine, what a challenge for us. Si Pablo nakakulong, pero ang kanyang sulat at mensahe nakaabot hanggang atin. Bakit hindi makaabot ang ebanghelyo hanggang sa iyong mga mahal sa buhay? Nahihiya ako. Kung si Kristo'y nahiya para kay maligtas, hindi kaligtas, hinubaran siya ng damit habang nakayangyang sa krus. Tama. Tama. Kristiyano, gising. Gising. Quarantine na pero wala pa rin namang pakialam sa dapat gawin. Meron pa nagpo-post, mga bilang ng pelikula ang ipinopromote. Kanaman niya. Ibig sabihin, sa kwarte na ito, manunood ka ng manunood ng pelikula. Shame on you. Wala kang silbing kristyano. Wala kang kwentang kristyano. Ang relaxation, hindi kamuntuhan ako yung nanonood ng TV pero ang gusto kong panuorin, balita at celestial. <laughs> Pagkatapos na maghapong magbasa ng Bible at maglecture sa GC natin, yan ang aking kinagigiliwang gawin. Yung aking maging encouragement sa iba. Yung si Christy may ko maibahagi ko sa iba. Pag ako nakakita ng magandang quotation, inilalagay ko agad doon. Kahit masasaktan ng tao, basta magigising sa katotohanan. Where is your part in the gospel? Do we evangelize the world? Kaya nasabi ng Bible ay world. Kung magkagay sabi niya talata, at ipangangaral ang ibanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan. Ito possible ngayon eh dahil ang internet. Totoo na. You can share Christ to the world through technology. Pero bakit hindi ka involved? Ang nakikita ko pa'y challenge. Alam mo, ngaling-ngaling ko ng dok-dokin yung picture mo dyan. Kung makukuha ko lang yung buka mo dyan, babaliutin ko eh. Hindi ka nangingimi sa mundong ito. Hindi ka nagbibigay ng simpatya sa nangyayari sa mundong ito. Tapos makikita mo pa na ba? Balita ko po. Mga kristyano maghapon online break game. Dota! Hoy! Kristyano! May utak ka ga! Magbasa ka ng Bible! Quarantine time is not for computer time for Dota time. That must be our prayer time and Bible reading time, and gospel time. Pambira, Kristiyano. Ano kang bulok ng iyong tok-tok? TikTok ka ng TikTok tok kaya ang tok-tok mo eh. Magagalit kayo sa akin. Magagalit kayo sa akin. Ay, na nakikita ko sa Facebook, ay nakakagalit. Sa totoo na. In incub time or out of incub, preach the gospel. Preach the gospel. We are saved to share the gospel. Sabi nga ni Pablo, hindi ko kinahihiya ang ebanghelyo. Bakit? Siyang kapangyarihan ng Diyos, ikaliligtas ang bawat sumasampalataya. Yun lang pala ang tanging lunas para ang tayo maligtas. Tanay yung iba nagbo-volunteer, makatulong lang maligtas sa Incub. Eh bakit naman ikaw walang volunteer spirit na makatulong sa mga tao na papahamak? And what is the remedy of this dying world? The gospel! Where is your involvement? Where is your involvement brethren? tapos sa hahanap ng ayuda ikaw ang makakatulong kung tutuusin. sin lalo yung gospel I challenge every members of this church God is able about this church it's time for us to be sincere to share the gospel amen Kala mo, ito yung panahon na no, maraming taong nag, natitilihan na, di alam ang gagawin. Nabasa yung talatang ibinigay mo. Doon naliwanagan. What a blessing. Eh, tao ay karibok na karibok na, nagdodota ka lang. At tao ay karibok na karibok na, hibang na hibang ka sa computer. Tao mo, tapos hihingi ka ng tulong. Nagastos ka ng load mo, tapos na ka ng tulong. Ang ginagastosan ng iyong may wala namang kabuluhan. Ano ka, ko gay ikaw kay may utak, baka nasa kilikili mo ang utak mo. Nagastos ka ng lot pang dota. Dapat sa pagkain mo na para hindi ka na humingi ng ayuda. Mm hindi -hmm. ka na nga nakasali sa gospel. Naging kasiraan ka pa. Kasiraan ka pa ng ibanghelyo. Kumusta ang inyong ginagawa habang wala pa? Habang may quarantine tayo. Ano ang inyong ginagawa sa bahay? Are we really involved sa evangelizing? Ah, kalungkot. Ba't ka naging kristyano? Hindi ka nagsas... Walang kristyanong hindi nag share ng gospel? Mind you, brethren, hindi pa ako membro ng, God, ng Good Shepherd Baptist Church na pangaralan pa lang ako doon sa Kalikanto. Way back 1986, September 3 pinangaralan ako ng September 3. Bago matapos ang September 3, nakapangaral na ako ng Ibanghelyo. Mag-October, bago nag-December, nabaptize ako, may bunga na ako sa Panginoon. May naakin na akong kaluluwa sa Panginoon. Hindi pa ako membro ng church. Bakit? Ako iligtas eh. Naratngan ako ng Ibanghelyo. Kaya naiilalabas ko ang Ibanghelyo. Hey! Walang ibang paghuhugutang dahilan. Hindi mo kinakailangan ikim magtapos ng Bible School. Hindi mo kinakailangan tapos mong Henesis ang Apokalipses. Ang paghuhugutan mong dahilan. Why you're are going to share the gospel? Because you're being reached by that gospel. Right. Na ibibigay mo yan dahil naabot ka niyan. Baka kaya hindi mo maibigay, hindi ka pa naaabot. Tapos member ka ng God Disabled. Talagang ikaw ay eh, ano, pahirap dito. Alam mo, pag ikaw ay nabautis mo, na hindi ka naman palaligtas, pahirap ka dito. Sa totoo na. Oh, pampagulo talaga yan. Yung ikaw ay nabautis, na hindi palaligtas. Sabi ko sa iyo, sakit ka ng simbahan. Bakit? Ay akala may ng tupa, may aso pala dito. Tama ba? And one of the best proofs that we are belong to the sheep of Christ. Share the shepherd. Number two. Verse five. Nanyo pa ba kayo? Mamamatay ho tayo. <laughs> Yung nag-iigit hindi, mamamatay. Yung nakikailang hindi, mamamatay. Yung backslider at hindi, mamamatay. Yung may sakit at hindi, mamamatay. Malaki at maliit, mamamatay. namatay. <laughs> Tama? Ayo pala ay mamamatay din la ang ah. mangaral na. Brother Henry, mamamatay din tayo. Huwag kayong magsisisi na kayo sumunod sa Diyos. Brother Eric, lagay na yung may pagsisisi ang ng lagay na yan. Ano? Matuwa tayo. Tayo nagsuko ng buhay sa Diyos. Dahil mamamatay din, mamamatay. Ay tayo naglingkod na sa Diyos. Tama ba? Hindi naman yung paglayo mo sa Diyos si hahaba ang buhay mo eh. Ay, pag palagi na humaba ang buhay, ang, ang puntos, mamamatay pa rin. Tama? E, eh, wala'y mamamatay din. Eh, di maglingkot na. Share the gospel. Ang sarap na yun, namatay ka, may hahalili sa iyo kasi bunga ng paglilingkod mo. Tama ba? Doon pala, tapos na eh. Kung tutuos eh. Abay, mga aral na tayo. Galing-galing at buhay pa eh. Ah, ah, Bago sana isang araw may dadaan sa bakuran, may may madilim, St. Peter. Yon, namatay na si Nawalang Iloy. Ay eh sana bago meron doong nakatanghor na natarpulin, na maitim ang pagkakadesign, may picture mo pa, kaya nag-iipong ka na pantribute. Sana bago magamit yung mga picture mo sa iyong tribute. May nagbibigay ng tribute sa iyo dahil naligtas sa pangangaral mo. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Abay, marami akong binibigay na share eh. Puro amen eh. Amen. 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 Oh, kala mo may napa-amen kang tao sa salita ng Diyos. May napalike ka na mga tao sa salita ng Diyos. Ay, sinong lalike sa iyo? Quarting-quarantine, nagdidilubyo ang mundo eh. Puro kayo challenge. Puro kayo computer, Dota. Nako, I can't hindi ka like. Garni ka. Number two. Verse five. Verse five. Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mga nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. Number two reason, not only because of death, but also because of deception mga minamahal. Ang hirap na na ang tao ay paniwalain sa katotohanan pag ang unang dumating ay mandaraya. Totoo na. Amen? Oo. Ay bago, naka, ay bago makaingli ang mga kristyano. Eh. Una nang nanalasa ang mga mangluluko eh, bago yung nagsasabi ng totoo. Tama ba? Ay tapos ang mararot ma nga ng mga mahalati sa buhay na paniwalang si Kristo ay tao lamang. At walang nakakatiyak ng kaligtasan sa demonyo ang trinity. Kung ano-anong aral. Ito pa malupit. Marami magsasabi sa uling panahon na ang Kristo. Eto kasi kibuloy na yan. Kaya na panahon na tayo eh nag na ang mga bulaang Kristo. Ito ha, ito ang konsepto ng bulaan. Sa huling panahon, maglilitawan ang bulaang Kristo, bulaang mga ngaral. Bakit bulaan ang mag Kasi hindi nawala yung dati. Kaya fake na yung darating. Bakit hindi naman nawala yung original? Kaya ang tunay na iglesia, nakarating ng Pilipinas, hindi nagsimula sa Pilipinas. Ang Iglesia Ni Cristo, 1913. Maraming churches, 19th century, 18th century, pero ang tunay na baptist, ang tunay na ligtas, pala, church, 30 to the 33 AD. Christ Himself is the founder. Bakit maglalabasan sa mga fake? Kasi hindi nawala yung origin. Original. Are you with me? At niya po, verse 5. Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Pangalan din naman. Kaya nga hiniayakap ng tao, ay sino mga ayaw dyan, ay pangalan pa lang ng simbahan, ay Iglesia ni Kristo. Kalain mo yan. Ang Iglesia ang suhay ng katotohanan. Wala naman nakapangalak ang Iglesia ni Satanas. Abay, mayroon pa nga, Church of Satan, may napunta pa eh. E di lalo na kung ginamit ay pangalan galing sa Bible. Pero hindi lahat nang gumagamit ng pangalan ng Diyos ay sa Diyos. Sabagat ang sabi ng Matthew 7.21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Pero ang kanilang ginagamit nanya sabe sabi, marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Ginagamit lang ang Diyos, ginagamit lang ang Biblia, pero hindi totoo. At maraming naluloko ang mga yan. Sa totoo na, sila pa nga maraming membro yung tunay nasa bayabasan pa simbahan. bakit? ay pangkal ang maraming tunay masipag sa computer masipag sa maraming kalayuan ang daling tugunin ang challenge pag nakita doon sa facebook pero yung challenge ng pangangaral ng Ebanghelyo, kailan ka nag-response? umbina, challenge yung pahaba ng buhok challenge ang pagandahan ng suot. Abay, tugon agad eh. Mga baptist pa yun. <laughs> eh, ang tagal mo nang inahamong mangaral ibang ebanghelyo. Kailan ka tumugon? Uh, right. Ang bulok. Ah, ah, Ay kay naman na Maria Josep. <laughs> ang, ang asawa ko daw ay tugon. na. <laughs> <laughs> hindi, mami. Hindi lang naman ikaw yan eh. Marami kayo! <laughs> Kaya nga'y pinapaalala ko sa inyo. Hindi kanya. Ang ipost nyo, talaga, wag nyo mga mukha ninyo, nakakaumay din naman. Ay, halimbawa, wag kang may nag-like at may pumuri sa'yo, ang ganda mo si, so what? Eh, parang pag nakita ka sa si personal, pangudi naman pal. May kaganda mo. Ganda, ang daming decorating ginawa mo. Bibig sa si personal, wala ka rin man palang ilong. Eh, magaling niya. Kay Duterte, bibigyan daw ng isang kabang bigas ang mga pango. Kaya biyaya yung pango, may isang kabang bigas. Ano ka ang gustong patong na? Ang ating ishare si Kristo. Tama? Ay, pagpalagay na mapahanga mo ang tao. Ay, binigyan ka ba ng tao ng pera para makasurvive sa inkob? Hindi naman eh. So what? That is after the world. Pride of life. Gusto mo lagi ikaw eh, nasasabing, ay, ang cute mo dyan. Ang ganda mo dyan. Tapos yung gospel, magliligtas sa tao. Wala lang. Huwag akong tatanungin ng Panginoon yung mga unang mga yung mga ganyan. Eh. Na magkabait. Totoo na. Yung e mga Kristiyanong walang pakialam sa Ebanghelyo. Ay, baka mag-iingat tayo. Baka tayo unahin ng Panginoon Diyos sa inkub na yan. Because of deception. Tingnan niyo po. Verse 24. Nandiyan pa po ba kayo? Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo. O, kita mo yan? the appointed son of God. As sabi niya sa akin, sabi niya sa pangaral, natapos na na ang Kristo ay magkatawa ang Israel, Hudyo. Sa uling panahon, ang Kristo ay magkakatawa ang Hintel. Nakalain mo yan. Sa Dabaw, manggaghaleng. Paniwala rin naman nga ang tao. Yan, obvious na, obvious na. Ayan, no. nakalain mo Bay Bengay, oh, hindi mo ma-stop ang inkob. Hindi daw marunong mag-incheck. ay paniwala rin ng tao. Ay, ano kang gonggong ng tao? Ano? Ay ba ang tunay na Kristo? Ay pinanganak ng berhen. Never been tasked. Never been kissed. Tanungin mo ang, ang, ang ina ni Kay Buloy kung yun ay berhen. Hindi. Paano mo magagaya ang Kristo? Kaya nga, fake. Sa kanapayubay ka ba sa cross? Tama? Tama? At nasa ng pangalan mo sa Bible na ikaw ang katuparan ng hula? Kaya eh, saan? Kaya nga sila may extra revelation eh. Hindi daw sapat ang Bible. Kaya sila naniniwala ang extra revelation. Wala sa Bible. Pero nangusap sa akin ng Diyos. Sa isang panaginip. May dami ko ng panaginip. Nalilimutan ko na yung iba. Walang nangyayari. Wala kasi akong intensyong mangloko. Yung iba naman, di na nanaginip. Gumagawa na ng istorya dahil may intensyong mangluko. Eh, kasi sabi ng Bible, bulaan nga, hindi manluluko yan. Akala yung mga patid, ang daming taong naluluko. Tapos hindi ka nag-aakay ng kaluluwa. Eh, tama ba O, oh, eh, kayo ba'y nakalis na? Kayo ba'y hindi na nadaya? O, oh, edi eh, tayo yung magsabi. Maraming taong nadadaya. Sa totoo na po, maraming taong nadaya. Na aso sabi nga dito sa huling panahon, kung hindi pa iikliin ang panahon sa time sa katindihan ng hirap niya, maging ang hinirang ay madadaya sa tindi ng pandaraya. Matindi po ang doktrina ng pandaraya. Tapos ang baptist, pagka-preaching, makatulong, hindi naman pinapakinggan. Akala, gayon lang yon. Second Thessalonians. Oh. Oh, maraming talata, pero titipirin ko na lang. Nais ko na lang basahin ang 1 John. Isulat na lang ninyo sa inyo at inyong basahin. 1 John chapter 4, verses 1 hanggang 3. Tingnan niyo po ang sabi ng talata. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu. Huwag agad. Magaling lang magsalita. Pogi lang. Mayaman lang. Ang galing mag magturo. Paniwala na agad. Kalimitan nga ako ng mga hustler ay yung manluluko. Eh. Bakit? Pina, dinadalo ba sa nila? Paano sila paniniwala? Naluloko na nga, hindi pa magaling. Tama? Sa so, totoo na ho, ang magagaling kalimitan yung naluloko, yung basta na, yung totoo. Bakit? Totoo na sinasabi ko, huwag nang galingan. <laughs> Yan naging mukhang ano eh, mukhang sinungaling yung totoo. Then yung sabi, Mga minamahal, huwag kayo magpaniwala sa bawat espirito. kundi inyong subukin, itry muna kung ito nga'y tunay. Ang mga espirito, kung sila'y sa Diyos, hindi lahat sa Diyos. Ayan ngayon, may nag-comment sa aking pinsan eh, hindi na umimik. Bakit? Kabarkado ko yun eh. Naglagay ako ng mga images ni, ni Christ. Sabi ko ito, X. Nakuha ko lang naman yun eh. Hindi ito nakatutulong, nakakaparweso lang. At sabi na aking pinsan, kanya-kanya lang ng paniwala yun. Alam mo kung anong salita ang pantahimik? Pinsan, kung mahirap yung ganyan, pari pareho lang. Ano yun? Sabi, kasi ang tunay, may magandang impluensya na maka-Diyos na babago. na siya doon. Kasi kilala niya ako kung sino dati. Ang comment doon sa aking inilagay na post, pinsan ko. At kilala niya kung sino ako. Kaya ang hinawi ko na lang salita, ang tunay na Diyos kaya kang baguhin. Gawin kang makajos. Kaya wag mo ikakatwiran sa akin, kanya-kanya lang yan. No! Maraming tao'y nadaya. Alam mo, hindi agad ako nakatest. Pero sinabi ko, pinsan, I miss you. Ingat kayo dyan. Nakasakit ako, pero minahal ko. Sabi nga ni Pastor Daryl, Pastor, ang tigas mo. Nga ko'y sa mga pastor niya nung, nasa, nung napat, naputok ang vulkan. Ang sabi niya, it's time for us preacher to preach boldly against yung mga images na yan. Yan ang dahilan kung baka'y sinasalot ang mundo. Pero hindi naman sila naimik. Tama? Samantala tayo, wala pa ang putok ng vulkan. Naputok na ang uso ko dyan. Tama? Tama? at sa kasagsagan ng inkob, hindi ako namimili ng panahon sapagkat walang pinipiling panahon ng pangaral ng salita ng Panginoon. Makasakit sa iyo, wala problema. Kung ako'y tatanungin mo, sasagutin naman kita bulas Bible. Ngayon, paano kung makatulong ka? Ay, paano yung pinsa ko tumahimik na? Kasi kung hintong kanya-kanya lang, bet ako'y nabago. Hindi na siya makaimig kasi kilala niya ako. I share the gospel. Kasi marami nadadaya. Ang dami. dami mang luluko eh. Tama ba? Eh yung pera eh, may fake. Sa sabon nga, may fake. Sa gold, may fake. Sa religion, ang daming fake. Ang dami mga ngaral na fake. Tapos ikaw tunay, hindi ka nangangaral. Ikaw ay tunay, hindi ka nangangaral. Ikaw ay tunay, hindi mo binabahagi si Kristo. Kristo. Minsan nga eh, pag ako'y nag hindi natukon. Pero pag nanonood ng TV, kumakatawa eh. Ah, ay, kay na muna. Ayoko'y isa sama ang lasa ng gayaan. Minsan may tinatawa na, hindi mo nakakatawa. Tapos preaching, di mo lamang maka-amen. Ah, kasura kayong mga ugaling gayaan. Dapat tayo nagaling sa dapat galingan. Siya babaw ng kiliti. Hindi mo nakakatawa pa. Tama? Pero sa, pero sa preaching. Abay, pagkaupo ngayon ng ganyan ay tore hanggang sa natapos. Wala mo lang ka-response, response. Nanood ang tibing, makaboring-boring naman eh. Kung makabuhal eh. Ang lungkot ka ng ating buhay na Tayo may gumaling. Tayo humuusay sa Diyos. Tama o ba? Tama o ba? ba? Hoy! Nakakatakot po uh, yan tayo na pag-iiwanan ng panahon. Ah, right. uh, ah. Uh. Okay, may iwanan na ninyo sa gadget. Huwag lahat sa Panginoon. Oh! May iwanan na ninyo ako nang, na kayo ay may may gandang bahay. Okay, wala pa. Huwag lang nyo ako may iwanan sa Panginoon. Sa Panginoon tayo umasenso. Let's share the gospel. Tama? Marami yung maluluko. 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2 Okay, nandiyan pa po ba kayo? Baka kayo naluko na diyan 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2 Ganito po ang sabi ng Bible Ang diwa ng mga manluloko walang katiyakan ng kaligtasan Yan ang sentro Kapag ang nakausap ninyo pag tinanong ninyo eko betyak na palangit pag namatay eh siya naloko na yan Tama? Madaling, madaling sagutin ang nakauntindi ng katotohanan. Alam niyang siya'y palangit pag namatay. Tama. 1 chapter 4 Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga Espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Hindi niyo ba alam yan? sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw. Kaya yung mga yan, yung pangmukhang mababait, hindi makabasag ng pinggan. Kaya hindi ka makinig sa pastor nito, tapang na tapang, straight to the point. Pero yan ang totoo. Ang totoo, nakakasakit. Pero yung sinungaling, halik ng halik. Lalambingin ka niyan, lulukuhin ka lang niyan eh. Sa totoo na po, mag-iingat kayo sa mababait. Dahil ang tunay na mababait, nagsisikap mag magduet uh -huh. right. Open rebuke is always better than secret love. Right. Yan po ang mabait. Pag ikaw ay mali, kaya yun yung aming pastor na yan, saka ako nadadalhin yung aking love once pag namatay na yan, yung iba na ang pumalit, yung mabait-bait. Pero hanggat ang pastor na yan, ana, andyan, di ko dadalhin ang aking love ones. Kawaawa ka. Kawaawa ka. Baka ikaw ay naloko pa rin, kaya ikaw ay gayaan. Ang iyong abangan, kung ang Bible ang ipinipreach ng pastor, yan ang iyong abangan. Pag ang pastor na ito ay hindi na hinahalukay ang Bible, hindi na naaaral, ipanalangin niyong kunin na ang pastor na yan. Dahil walang silbi ang pastor na yan. Saka ang pastor na piniplis ang tao, hindi ang Panginoon, ipanalangin niyo pong kunin na ng Panginoon niya. Because true servant of God are God's pleaser, not man's pleaser. Are you with me? Number three, bago ako, ano, ma, ma, mautas. Why evangelizing? Why do evangelizing? Because of death, because of deception, because of dreadful day. Because of dreadful day. Alam niyo ba, bakit tayo dapat mangaral ang mundong ito'y naharap sa nakakatakot na araw yes. mind you brethren hindi laging may video okay yes. hindi laging pagka may birthday yan ay para pistahan mamimiss mo isang araw yan pag nakita mo nga ang mundo ay nagdidiliryo na dahil ibinubuhos na ng Diyos ang galit ng Diyos ito yung panahon na kung saan manghihinayang ka pero wala nang panahon this world ay naharap sa galit ng Diyos sa loob ng pitong taong kapighatian. At yan ay tunay sapagkat ang lahat ng lupa ay lilipas ngunit ang kanyang salita ay hindi lilipas. Tinan niyo po ang talata. I do hope na dyan pa kayo. Verse 21. Tinan niyo po ang sabi ng Bible sa verse 21. Tunay kayong pabakslide-bakslide magkaroon laan ng Mabili yung kanyang gusto. Talagang iniwana na ang ties, iniwana ng offering, makabili lang ng iPad, may may pagpasikat sa kanyang kaklase, sa kanyang kumpari, nahaluan na ng buong mundo. Akala ang mundong ito, gayan ang gayaan. No! Kahit nga sa mga okasyon, ako'y umay eh. Okasyon, pagdating naman sa Panginoon eh, wala rin. Hindi nagbibigay. Magsanay ka ng malungkot dahil ang buhay na ito, isang araw ay walang kasing lungkot. Lalo kung wala ka kay Kristo. Lalo sa ito, pag ikaw ngayon ay anniversary ng iyong kasal o kay birthday ko, parang hindi na practical na ko yung maghanda. Ibibili ko na lang, lang yan ng iPad. practical. Ano? Ganito ang sabi ng verse 21 sapagkat kung makagay makakaroon ng malaking kapighatian. Take note, kailan ka pa mga aral? Baka pwedeng yan ay introduction ng inkub na yan. Magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan. Ganong kahirap yan. Brethren, mga ang namamatay ngayon, milyon. Pero darating ang panahon, one-third ng nation. One-third of the world. One-third of the seas. One-third of the river. Pati ang, ang ang araw ay mamumula. Ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag. Maraming kahirapan. Ipatitikim ng Diyos sa tao ang pagbaliwala mo sa Kanya akala mo ka, may panahon ng paghihigante ang Diyos. Kung ano yung ng tao, siya niyang aanihin. Binabaliwala mo ngayon ng Diyos, kinakantsawan mo pa ngayon ng Diyos. Tingnan natin. Right. Mayroon tinatawag na the day of the Lord. Why we should share the gospel? Not only because of death, because of deception, because of dreadful day. Tingnan niyo po ang sabi. Nandiyan po ba kayo? Sabagkat kung magkagay magkakaroon ng malaking kapighatian, ganong katinding kapighatian yan, na ang gayoy di pa nangyayari buhat magkasimula ng salimutan, ganong kahirap sa panahon ni Noah, nawawalong kaluluwa na ligtas. Ganong, ka, ganong kahirap ang panahon ng paulanin ng granisa at apoy ang Sodoma at Gomorrah. Garong kahirap ang panahon sa panahon ng Egypt nang salutin ng Diyos ng sampung klasing salot. Garong kahirap ang panahon sa Samaria na kinakailangan lutuin ang kanilang mga anak para may makain. Mahihirap po yan. Pero sabi ng Biblia, ang kahirapang darating isang araw ay hindi pa naganap buhat na magkaroon ng daigdig. Tapos may inggit ka pa doon sa mga walang garni. Okay, tamo, mga yan, hindi nasimba kaya nayaman. Hindi kasi nagtatas kaya nayaman. Ay, mas magaling pa yung, yung Panginoon ng Panginoon. Wala din naman nangyayari. May time ang Panginoon sa kanila. Ngayon, madadamay ka kung yung ayaw sa Panginoon kinainggitan mo. Go straight. Huwag kang lumingon sa kaliwa at sa kanan. Serve the Lord. Preach the gospel. Brother Henry, preach the gospel. Brother Eric, preach the gospel. Work, ladies workers, preach the gospel. Members, preach the gospel. Choir members, preach the gospel. All the pastors, preach the gospel. That is. That's it. Are you with me? Kasi, ang mundong iti. Namimiligro at mamimiligro. Pero tayo, salamat sa Diyos, hindi tayo kasama dyan. Kaya preach the gospel. Nakikinig pa ho ba kayo? Nakikinig pa ho ba kayo dyan? Oh, stop Dota. Young people, listen. Stop Dota. Stop computer games. Listen. Napakaraming oras. oh, makahulugang oras, makabulang oras na pwedeng gawin kaysa dyan. Di ka magkaintindihan ang pagpapalood mo. Tapos hihingi ka ng ayuda sa kapitan. Tama? Stop. Stop mas maraming mas magandang gawin sa panahong ito. At kahit hindi sa panahong ito, and the best thing to do, share the gospel. Amen. Are you with me? Amen. Kaya kayo nasa business, pagkatapos ng income na ito, kung lulubin ng Diyos, yung inyong pag-aaral, pagkatrabaho, anything that we can do, do it for the glory of Christ. Share the gospel. Amen. Then number four, marami pang talataan yan. Pero tingin ko sa inyo, tingin ko, kita ko yung mga inandun eh. Okay? Kita ko ang kanilang tiyan, Number four. Because date is not clear. Because date is not clear. Ano ibig ko sabihin diyan? Verse 30. Ninyo ha, verse 30. Adyo pa ba kayo? At kung makagay lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit, at kung magkagay, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa. Ayan, yung mga pakancaw, kantsaw ngayon. Oh, yung mga Bible-Bible dihibol. Santong kabayo, ngalak-halag. Yung oh, Merong exact time of revenge coming is from God. That time, His wrath, His fierce wrath will be poured out to this world. Totoo po yan. At ang nakakalungkot, damay dyan ang mga love ones natin na hindi mo man lang binahagihan ng salita ng Diyos. Puro ka dota. Puro ka kung ano-ano. Mag... Baptiste. Baptist, Ipa ipaabot niyo sa akin at didisiplinahin natin yung mga yan. Kung kayo mga magulang, alasan nyo ng cellphone yan. Yung mga ganyan. Tapos baka pa'y pinggan na hindi mahugasan. Kung hugas ay basta na. Abay, kung kailangan hinugasan sa kanag amoy aso. Bakit? Ay hindi mapatultol eh at gusto makaputok na ulis sa computer. Pambira, adi ka sa walang kasaysayan. Pero sa tama, hinihila kay hinihigit pa'y ayaw. Meron dito mga kabataan nung naatin pa dito, kaunti lang upo, hindi na mapakali. At lalabas na. Bakit? Meron siyang ibang kinagigiliwan at ang nakakalungkot, ang kanyang kinagigiliwan, hindi pang Diyos. Hey! Durugin cellphone ng mga yan. Huwag kang manghinayang. Anaka pang hinayang yung buhay ng kabataan hindi magamit ng ayos dahil niyan. Oh, si Joey, wala ngayon dito. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Sinamsamang ko talaga yan. Ay, umalis dito. Ano magagawa ko ngayon? Ko, kakaawa. Amen? Maganda nga dapat ang pastor ay matapang. Mabait pa ako eh, kung tutuusin. Meron akong nabasa doon sa, ano, sa Facebook. Sabi ng leader ng ano, Korea ba yon? Ah, North Korea. Sabi nyo kay, ano, sa Facebook. Naikpitan ba kayo kay Duterte? O sige, papaltang ko na. <laughs> <laughs> na. na. sense ko yung, ibig sabihin, patay kayo ngayon. Mas matindi yun. Namamaril yun. Pero matino ang bansa. Huwag ka okay, na human right, human right. Kaloko ka ng mga human rights niya. Ginagamit mo lang ang human rights. Bakit? Pag pinairal ang death penalty, una kang papatayin eh. Kaya ikaw yung nakikiride on lang sa human rights. Kasi ikaw yung magnanakaw sa bansa. Totoo yan. Kaya talagang uubusin nilang kayamanan para pagtanggol lang yung human rights. Bakit? Pagka nagkabukingan, sila'y kulong na bitay pa. Tama naman. Ang, may karapatan naman tayo eh. Pero paano yung karapatan ng Diyos? Nahaluhan ako eh. Ba, iba na talaga alam ng utak ko ngayon. No? Inko, politika. tingnan niyo ako ngayon, kung ano ang involvement ko ngayon sa technology. Why? Hindi ako makatiis. Alam ko ang tama eh. Ba't hindi ako makikialam? Kumbaga, nasa akin ang tubig, ikaw ay nagliliyab. Ba't ako'y magdadalawang isip na hindi ito ibuhos? Nasa akin ang tubig. Alam mo kayo mahiya pa. Wala Ma kayo namang nibuhos sa tubig. Hindi nagliliyad nga. Pito, hiya ka. Mas nakakahiya ka. Nasa yung tubig, hindi mo lang ibinuhos. Ganyan naman, Kristiyano, nasa yung solusyon. Tapos hindi mo ibahagi. Kaya sabi ni Pablo, hindi ko ikinakahiya ang ibanghelyo. Bakit? Nasa kanya ang solusyon. Andiyan, nasusunog ang bahay. Hawak mo isang timbang tubig. Hindi makatwiran at hindi matinong katwiran. Nasasabihin ko, kaya eh, di ko ibuhos ako'y nahihiya. Sa totoo na, isa kang walang hiya. Tama ba? Tignan niyo po ang talata. Wala na ako sa talata. Verse 30. Nasaan na yun? Ang sabi doon, walang nakakaalam ng oras. 30, then, verse 38, sapagkat gaya ng araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisinom at nag-aasawa, pinag-aasawa hanggang sa araw, pumasok sa dito daong, at hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw. Bakit tayo mga ngaral ng Ebanghelyo? Alam nating darating ang Panginoong Yesus. At ang mundong ito ay ilalip sa matinding kahirapan pero hindi natin alam ang oras. Kaya hindi pwedeng saka-saka na. Bakit? Alam mo ba ang oras? Yung kamatayan mo nga, hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Yung pagbabalik ng pwede mo, walang, walang sinabing definite date, kaya mali ang maglagay ng date sa pagbabalik ni Kristo. Kasi walang sinabi. Ang sinabi lang niya malapit na. Pero any moment, He may come. Eh, kailan ka pa mga ngaral? Because date is not clear. Hindi sinabi kung anong oras. Pero sinabi ang panahon. Malapit na. Pero yung eksaktong oras at araw ay hindi. Bakit? Para tayo maghanda. Sabi nga doon sa First Thessalonians, ni eh, Sino ka magnanakaw ang nagpaalam? Oy, Arlene, siyang araw ako'y pupunta dyan nga. O bakit ako'y magnanakaw? Tama? Ibig sabihin, maging handa. Anytime pwedeng dumating ang magnanakaw. Hindi pa nung sas magnanakaw, prinsipyo kay tamo yan. Hindi ang Diyos pala yung magnanakaw. Tamo yan, yan ang gawa ng kasalanan eh. Tama? Yung prinsipyo, ang pwede na i he may come anytime. Pwede bukas. Pwede nga introduction na yan. Mga kapatid, hirap ng tao ngayon. Eh. Just imagine, Alma eh, wala pa namang ilang linggo, isang, uh, isang buwan. Alma ang tao sa kahirapan. Dito sa tribulation, isang tinapay ay equivalent isang buwang sweldo. At para makakain ka lang ng malaya, dapat magpatataka ng 666. At pag ikaw may natataka ng 666, wala ka ng panahong maligtas. Ganong kahirap yan. Tapos ikaw, kung ano-ano lang ginagawa mo, pa-challenge-challenge, pa-dota-dota, wala eh. Walang kaplano-planong maglingkot at magbahagi ng Ibanghelyo. Ikaw ba'y nagbabasa pa ng Bible? Ikaw ba'y kinakausap pa ng Diyos? Then last, because of distraction Verse 15. Verse 15. Verse 15. Kaya nga, pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na pininira, na sinalita sa magitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ang bumabasa. Ang sabi dyan, desolation, destruction. Darating ang panahon, talagang iwawasak. Darating na ang mga wawasak. At ang pinakamatinding kasiraan ay yung hell. People will be bound in hell forever. Tinayin niyo po ang Matthew. Dito tayo magtatapos. Dito ko natatapusin. Matthew 25 verse 41 and 46. O ano ba sabi ng 51? 24-51. Basahin din natin ng 51. At siya'y babaakin at isasama ang kanyang bahagi sa mga mapagpaimbabaw. Doon na nga ang pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Yan why we ought to evangelize the world because of destruction. Because of hell. Anta pupunta sa impyerno. Hindi, hindi hadlang ang election para hindi mangaran. Kasi hindi naman natin alam kung sino yung hinirang. Ito po ang malupit. Dito tayo magtapos. Matthew chapter 25, verse 41. Ganito sabi. Kung magkagayay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin kayong mga sinumpa at pa sa apoy na walang hanggan na inihanda sa Jablo at sa kanyang mga anghel. Ganong katagal yung apoy? 36. At ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan. Alam mo, ang tao, wala pang isang buwan, alma na. Samantala yung tao na, buhay pa. Ay imagine walang hanggang apoy, walang hanggang pagdurusa. Dapat sa atin nag-aalma ang mundo, bakit hindi nyo pa inaalok ang ayuda? Dapat sa atin complain ang mundo, hawak natin yung pantulong, pero hanggang kailan mo iaabot? Tama ba? Tama ba? Maraming mundo ngayon nasa quarantine ng kasalanan. Sana'y, at marami siguro, marami dyan utay-utay ng nakakamalay ng tama. Nag-iisip-isip na. nas na ng gutom espiritual. Amen. Maraming tao marahil dahil mga tapo ng salita natin, ng salita ng Diyos, nakakamalay na ang ganda nga pala ng talata. Sino ito? Sino ito? Sinong kasamahan ito? Tapos ikaw naka-encounter, wala kang binabahagi. Nasa iyo yung ayuda ng naka-quarantine sa kawalang pag-asa. Hindi mo pa ibinabahagi ang ebanghelyo. Puro kapakyot. Are you with me? Amen. Meron na ba ang dahilan ng evangelizing? Kapit na may susulat ng Diyos yan kung walang dahilan. Ito ang walang dahilan. Yung computer ka ng computer, napapahamak na ang mundo. Bisyo ka pa, baptist ka pa, pa bape ka, napapahamak na ang mundo. Tayo pa'y manalangin. Mapagpala namin Diyos sa langit. Sana po kinausap kami ng hamon ng iyong mga salita. We need to evangelize the world. The people of the world. To share your words to the world that they may they might know the Lord para sila'y maligtas. Tulungan niyo po ang bawat nakinig na wala dito at na dito. Help us, enable us, speak to us, move us to be involved, to be a part of evangelizing the world. Haba tayo na kayo ko nakapikit. Wala tayong iluluhod ngayong umaga kundi tayo maging kabahagi ng Ibanghelyo ni Kristo. Amen. Sa inyong nariyan, sa mga narito, pray earnestly. Let's have a heartfelt prayer desiring indeed to be involved, to be a part Of your work that is evangelizing the world in time of technology, we can do that. I challenge you. I challenge you. From the message you heard this morning, we heard this morning. Let's give our sincere response. comply to the truth imparted to us this morning. Kahit kayong mga nareyan, huwag niyong hayaan ng inyong araw ay kung ano-ano lang ang inyong ginagawa. Na walang tunay na kasaysayan sa Ebanghelyo. Ni baka hindi pa rin nakakatulong pang pamilya ang balyo. Ang gawin ninyo natin ay yung makakakontribute sa pamilya makakakontribute sa community, higit sa lahat, bahagi ng pag-aakay ng kaluluwa. Mabagpala namin, Diyos, sa langit. Salamat po sa paalaala mo. Nakakalungkot, Panginoon, kung ang gobyerno ay nasasaktan at nahihirapan sapagat may mga hindi comply sa hinihingi ng government. Masakit din sa Panginoon na mayroong mga anak mo na hindi comply sa panawagan na ibanghelyo ay ipangaral. Gayong kami mamamatay at mamamatay. Ang daming manglulukong naglipa na ngayon. Ang mundong ito'y nahaharap sa matinding kahirapan. At ang panahong iyo'y hindi namin alam. Higit sa lahat, may impyernong walang hanggang pagdurusa. Kailan pa kami maiingli? Kailan pa kami magmamalay. Kailan pa kami mapupuknat sa aming maling kinasanayang gawain? Kailan pa kami aalis, lalo na kung kami talagang iyong anak? O Diyos, pagpala niyo po ang nahatdan ng minsaheng ito. Sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.